Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Marlon. Taong 1970, Dagupan. Maraming kasaysayan ang naiwan sa lupain ng Dagupan. Panahon pa ng mga Espanyol, talamak na roon ang iba't ibang kwento na may kaugnayan sa ating mga bayani. Dito rin umusbong ang ilang malalaking rebelyon na nakipaglaban upang mapalaya ang ating bansa. Lahat ito nakaakda sa mga libro na siya namang itinuturo sa mga kabataan ngayong pangkasalukuyan. Pero maniniwala ba kayo kung sasabihin ko sa inyo na may mga pangyayaring hindi dito na itala? Mga bagay na matagal na sa ating itinatago ng mga historiador. Kaya nasabi ni Marlon ng patungkol sa bagay na ito, gawa ng may mga istorya ang kanyang ama na nabanggit sa kanya. Ayon dito, na sa kabila ng mga detalye ng kasaysayang na itala sa libro, meron pa ring iilang mga detalye ang hindi roon na isama. Kabilang sa mga ito, ang mga karga ng mga opisyal ng samahan ng mga revolusyonaryo. Ayon sa kanyang ama, na sa kabila ng tapang ng mga mandirigmang yon, meron silang iilang lihim na ginagamit para matalo ang mga kalaban. At yun ay walang iba, kundi ang lihim ng karunungan patungkol sa mga mutya. Bawat bayaning naitala sa kasaysayan, nagtataglay ng mga buhay na mutya. Ito ang rason kung bakit karamihan sa mga namatay, hindi basta-bastang pumanaw. May iilan sa mga general noon, na kahit may butas na sa ulo at marami ng tama ng bala sa katawan, patuloy pa rin nakikipaglaban. At para maging posible ang ganoong bagay, kailangan nilang magtaglay ng biyaya ng kalikasan. Dagdag pa ng kanyang ama, na bago pa man nanakop ang mga Kastila, malakas na ang impluwensya ng mga babaylan dito sa ating bansa. Kaya lang naman napatid ang kanilang kapangyarihan sa ating mga ninuno, ay dahil sa pagtatraidor ng iilan upang mapanatili ang sarili nilang interes at mga ari-arian. Gayunpaman, kahit napilitang magtago ang mga babaylan, may mangilan-ngilan pa rin sa kanilang mga anak ang naglakas loob na manindigan sa kanilang mga pinaniniwalaan. At dito na nga nag-umpisa ang pagsasakripisyo para sa republika. Nga pala, hindi ko nababanggitin ang samahang tinutukoy ko rito. Naniniwala ako na marami sa inyo ang nakakaalam kung ano ito. Dahil sa ganitong kasaysayang nalalaman ni Marlon, ginugol niya ang kanyang buhay sa paghahanap ng mga natatagong kayamanan ng mga bayani. Lahat ng mga lugar na minsang kinubkob ng mga ito, pilit niyang pinuntahan sa pagbabakasakaling meron pa roong naiwan. Hindi naman yun naging mahirap para sa estado ni Marlon. Gawa ng malapit lang sa kanilang lugar ang iilan sa mga base na kinukubkob ng mga ito. Naging katuwang din niya sa paghahanap ang kanyang ama, kaya naging komportable siya sa mga lakad nila. Ilang buwan lang ang lumipas, marami na silang lugar na napuntahan. Madalas sa mga bayang binibisita nila, nagpapanggap sila roong mga manlalako ng gulay. Ito lang kasi ang paraan para makapasok doon ng hindi tinatanong. Sa sandali ring nakapasok na sila sa loob ng bayan, doon na magsisimula ang kanilang plano. Ang kaso lang, kahit napasok na nila ang mga ito, wala silang nakita. Inaasahan naman ito ng kanyang ama, gawa ng marami ng taong nakapasok dito bago pa man sila makapunta. Hindi naglaon. Dahil sa ganoong pangyayari, nagdesisyon na sila Marlon na itigil ang kanilang mga ginagawa. Nag-isip kasi nila na sa halip na maghanap ng mga ganoong bagay, mas mainam na ituon na lamang nila ang kanilang atensyon sa paghahanap buhay. Kapag kasi umaalis silang dalawa, apektado ng husto ang kanilang pamilya. Bukod sa naninirahan ng kanyang ina sa mga gawaing bahay, hirap na hirap din itong dumiskarte ng kanilang pagkain. Minsan, kung kani-kanino na rin ito humihingi, makaraos lang. Ayon pa sa kanya na
Kapag umuwi sila, inaasahan na talaga nila ang pagtatalak ng nanay niya. Hindi naman nila ito masisisi, lalo pat aminado silang mga irresponsable silang tao sa kanilang sariling pamilya. Dahil sa ganoong sitwasyon, minabuti naman ng kanyang ama na ihinto na ang mga bagay na kanilang ginagawa. Ayon dito, matanda na siya para gumawa ng mga ganon. Sinang-ayunan na rin niya ang mga sinasabi ng kanyang asawa, kaya wala nang dahilan para ipagpatuloy nila ang mga mali nilang gawain. Dagdag pa nito na, minsan mas mainam na makontento na lang sa mga narinig kaysa subukan pa itong patunayan. Nang marinig naman ni Marlon ang sinabi nito, di naman siya nakaimik. Maging siya man kasi, ramdam ang bigat ng pasanin ng kanyang ama. Alam din niya ang sitwasyon nila, kaya sa halip na tumutol sa nais nito, minabuti niyang sumunod. Lumipas ang mga araw at buwan, pilit nilang ibinalik ang sitwasyon sa kanilang tahanan. Mahirap man ito gawin, dahil sa dami ng kinakailangan nilang habulin, kahit papaano ramdam naman nilang umuusad sila. Para rin mas mapabilis ang kanilang pag-angat, nagkahiwalay sila ng tatay niya ng trabaho. Kung nasa sakahan ito, siya naman ay naroon sa merkado. Dito niya ginugugol ang kabuuan ng kanyang araw upang maghanap ng mga taong nangangailangan ng kanyang serbisyo. Kalimitan sa trabaho roon ni Marlon ay pagkakargador. Minsan naman may mga lumalapit sa kanya para pagkatayin siya ng malalaking isda. Isang araw lang ang kontratang yon, kaya hindi siya umaasa na ganun pa rin ang trabaho niya sa susunod na araw. Sa loob ng ilang buwang pananatili niya sa merkado, alam na niyang lahat ng kalakaran na umiikot dito. Bagaman madalas panggugulang ang kalakaran doon, hindi niya na ito gaanong pinapansin. Wala naman kasi siyang magagawa, kaya kahit ang tingin niya rito ay mali, sinusunod niya ang marami na ang tingin doon ay tama. Habang tumatagal siya sa ganoong trabaho, unti-unti naman niyang nakakalimutan ang tungkol sa mga kwentong bumuhay sa kanyang kaisipan noong siya ay bata pa lamang. Mahirap man itong tanggapin para sa kanya. Masaya naman siya kahit papaano dahil sa kabila nito, unti-unti nang nagiging komportable ang buhay ng kanyang pamilya. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, dumating ang araw na may nakilala siyang taong muling nakapagpabalik sa kanyang interes ukol sa mga karga ng mga bayani. Ayon kay Marlon, isang matandang babae ang nakilala niya sa merkado na nakapagbanggit ng tungkol dito. Habang nakatingin yun sa kanya sa pagkatay ng isda, may mga sinasabi itong mga bagay na hindi niya gaanong pinapansin. Sa isip-isip noon ni Marlon, baka dahil lang ito sa katandaan ng babae, kaya hindi nito mapigilan ang kanyang pagsasalita kahit wala naman itong kausap. Ang kaso lang, nang malapit na siyang matapos sa pagkakatay ng binili nitong isda, may nabanggit itong isang bagay na agad kumuha ng kanyang atensyon. At ang bagay na yon, tungkol kay Apolinario Mabini. Ayon sa matanda, pinsan siya ni Mabini. Malayo ang kanyang pinanggalingan at napadpad lang siya sa lugar ng dagupan para itago ang isang bagay. At yon ay walang iba kundi ang libro na si Mabini mismo ang may akda. Ayon kasi sa mga yumaong magulang nito, mahalaga na maitago ang librong yon mula sa kamay ng masasama. Sa sandaling makuha ito ng kalaban nila, isa yon sa magiging daan para muling umusbong ang kasamaan sa bansa. Dagdag pa nito na, maliban sa ganoong pangyayari, dito na rin sisibol ang panibagong lahi ng mga nilalang na tinatawag ni Mabini noon bilang angkan ng mga tirasum. Isa itong lahi ng aswang na may kakayahang gumawa ng sariling lehiyon ng mga mandirigma na hindi na kailangan pang gumamit ng yanggaw. Madalas tinatawag itong isang hukbo kahit nag-iisa lang ito. Malalim ang kaalaman ng mga tirasum pinuno at sa pamamagitan ng kanilang mga ritual, kaya nilang makapagpasibol ng puno na may abilidad na mamunga ng kauri nila.
Habang tumatagal ang bunga ng puno ng tirasum, mas lalong lumalakas ang kauri nilang umaahon mula rito. Bumibilis din ang pagsibol ng punong pinagmumula nito hanggang sa malagpasan na nito ang lahat ng punong nabubuhay sa kanyang paligid. Ang mga lupa ring abot ng ugat ng puno ng tirasum, tuluyang nalalason sa puntong wala ng kahit isang hayop at halaman ang may kakayahang manirahan doon. Pagtatapat pa ng matanda na, noong umusbo ang rebelyon, kabilang ang mga tirasum sa pangunahing kalaban ng mga kawal na nagtatago sa bundok. Dahil dito nahati sa dalawang puwersa ang kanilang pangkat na siya namang tuluyang ikinahina nila. Nabanggit din ito na kaya natalo ang mga general noong mga panahong yon ay dahil sa tinraidor ito ng sarili nilang tao. Bagay na siyang ikinalungkot ni Apolinario hanggang sa pagpanaw nito. Nang marinig naman ni Marlon ang kwento ng matanda, hindi niya na malayang napahinto na pala siya sa kanyang ginagawa. Kung hindi pa siya noon napansin ng kanyang amo, di pa bumalik ang kanyang wisyo. Pagbaling naman niya ng tingin sa matanda, agad naman niya itong tinanong ukol sa tinitirahan nito. Huwag mo nang alamin. Kung gusto mong makinig pa sa mga kwento ko, pwede mo naman akong hintayin sa labas ng merkado. Hapon pa ako uuwi, kaya kung desidido ka talaga, malalaman mo yan maya-maya. Huwag mo na ring alalahanin tong mga binili kong isda. May paglalagyan na to. Matapos naman itong makapagsalita, kinuha nito ang supot na kanyang iniabot sabay alis. Paglayo naman ito, naiwang tulala itong si Marlon. Gustuhin man niyang talikuran ang kanyang mga narinig, alam niyang hindi niya ito magagawa. Bukod sa gusto niya ang ganoong kwento, ramdam niya ang pagiging lehitimo nito. Wala mang basehang ipinakita ang matanda. Sapat na ang mga salita nito upang tuluyan siyang maniwala. Ilang minuto pa ang lumipas, ipinagpatuloy na muna niya ang kanyang trabaho. Marami kasi ang mamimili, kaya diretso lang siya sa pagtatadtad. Magtatatlong oras din niya itong ginawa hanggang sa wala ng paninda ang kanyang amuhan. Pagsenyas naman ito sa kanya, nagmamadali naman siya roong lumapit para kuhanin ang bayad sa kanyang serbisyo. Pagkatapos nito, hindi na siya nagdalawang isip na umuwi, bitbit ang ulam nila para sa hapunan. Bago rin siya bumalik ng merkado, nagbihis muna siya ng maayos para naman kahit papaano hindi siya mapahiya sa matanda. Pagpatak naman ng 5:00, kokonti na lamang ang mga mamimili. Si Marlo noon, tahimik lang ding nakaupo sa isang tabi, matyagang hinihintay ang pagdating ng matanda. 2 oras pa ang lumipas. Nang akmang papauwi na siya, dito niya na ito nakitang naglalakad kasama ang 2 asong may bitbit na mga pinamili nito. Unang silay pa lang doon ni Marlon, sigurado siyang hindi pangkaraniwang hayop ang mga nilalang na yan. Gawa ng buong buhay niya, wala pa siyang nakitang asong umaakto na parang tao. Maya-maya pa, pagdating naman ito malapit sa kanya, bahagya naman yung tumigil para tingnan siya. Nang magpang-abot ang kanilang paningin, hindi naman ito nagdalawang isip na abisuhan siyang sumunod. Siyempre nang marinig niya ang sinabi nito, dali-dali naman siyang tumayo. Sa kanilang paglalakad, nanatili siyang tahimik habang sinusundan ng direksyong tinatahak ng matanda. Hindi naglaon. Pagdating naman nila sa dulong parte ng baryo, dito niya nakita ang isang bahay na merong 2 palapag. Bagaman gawa ito sa purong kahoy, masasabi niyang may kalakihan ito. Ang buong akala nga niya, kasama roon ng matanda ang kanyang mga anak, pero pagpasok nila sa loob, laking gulat na lamang niya nang mapag-alaman niyang tanging ito lamang ang naninirahan sa bahay na yon. Lahat din ng mga kagamitan dito, pawang mga Antigona. Malawak din ang sala ng bahay
Tapos meron itong 5 kwarto na walang nakatira. Habang naglalakad silang dalawa, maraming mga kwentong ibinahagi sa kanya ng matanda. Lahat yon may kaugnayan kay Apolinario Mabini, kaya habang tumatagal medyo nakakapagduda na ito para sa kanya. Sa isip-isip kasi ni Marlon, hindi ito magsasabi ng kung ano-ano, lalo na kung wala itong ipapagawa sa kanya. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nang marating nila ang isang silid, dito niya napansin ang mga kakaibang bagay na nakalagay sa loob ng makakapal na salamin. Lahat yun pinuno, may kaugnayan sa mga sinaunang kagamitan ng ating bayani. Pinangalanan din kasi ito ng matanda, kaya wala siyang karapatan na tutulan ito. Hindi nagtagal, pagdating nila sa pinakadulong bahagi ng silid, dito niya nakita ang isang antigong libro na nakalagay sa isang lalagyan ng parang tore kung titingnan. Bawat parte ng lalagyanan nito, may mga ukit na animoy tumutukoy sa mga bagay na naiambag ng mga revolusyonaryo. Habang pinagmamasdan naman ito ni Marlon, patuloy namang nagsasalita ang matanda hanggang sa mabanggit na nito ang tungkol sa pinaka-iniingatang mutya ni Apolinario. Sa loob ng librong yon, nanananahan ang mutya ng pinsan ko. Matagal na yung naghahanap ng bagong Panginoon, kaya araw-araw ako naglalakad para mahanap ito. Sa'yo ko naramdaman ang kanyang presensya, kaya sa'yo ko binahagi ang tungkol sa kanya. Dagdag pa nito na, ngayong nakita na niya ang libro ni Apolinario, may otoridad na siya para buksan ito. Sa kanya na nakasalalay ang lahat, kung tatanggapin ba niya ang tadhanang nakalaan sa kanya o tatalikuran niya ito. Nang marinig naman yun ni Marlon, hindi naman siya nagdalawang isip na hawakan ng libro. Unang lapat pa lang ng kamay niya sa bagay na yon, nakaramdam na siya ng kakaibang koneksyon. Hindi niya mawari kung ano nangyayari, ngunit ang koneksyong yon ang nagbigay sa kanya ng lakas ng loob para mabuksan ito ng tuluyan. Inakala niya kasing makakamit na niya ang matagal na niyang pangarap sa pamamagitan nito. Ngunit pagkabukas niya, bumungad sa kanya ang isang purong kadiliman na agarang bumalot sa kanyang buong muka. Ilang segundo lang ang dumaan. Dito niya naramdaman ang pag-ungol ng matanda, kasabay ng pagsilay niya sa isang lumang medalyon na nakalagay sa pinakagitna ng libro. Pagkasakmal naman sa kanya ng matanda, agad naman niya itong nakuha bago siya tumilapon malayo sa kinaroroonan nito. Matapos nun, dito niya na nasilayan ang mukha ng nilalang, nakahalin tulad ng wangis ng isang tirasum. Ang pinagbabasehan niya nito ay yung mga dilaw na liwanag na nakaukit sa kaliwang pisngi nito. Inuunahan ko na kayo mga kaibigan. Hindi puspos ng demonyong matandang yun. Siya pa rin yun, gawa ng wala namang pinagbago ang kanyang wisyo. Ang naging kakaiba lang ay ang pagkakaroon niya ng hindi masukat na kapangyarihan. Matapos naman niya itong masilayan, dali-dali naman siyang napatayo. Nang hihina man, hindi niya binitawan ang medalyon ni Apolinario. Nang mapansin naman ito ng nilalang, muli naman siya nitong sinunggaban, subalit sa pagkakataong ito nakailag na siya. Pagtayo niya, dali-dali siyang gumapang papalabas ng silid. Hindi na rin siya naghintay sa kung ano ang mangyayari sa kanya, basta ang nasa isip niya noong mga oras na yon makatakas. Paglabas niya ng bahay, tumambad sa kanya ang purong kakahuyan. Wala na siya roong nakitang daan, kaya kahit wala siyang ideya sa mga nangyayari, napilitan siyang tumakbo sa lugar na hindi naman nila dinaanan. Madaliman ang paligid, lakas loob niya itong tinahak, alang-alang sa kagustuhan niyang mabuhay. Maya-maya pa, nang makadistansya naman siya ng ilang metro, dito niya na narinig ang pag-alulong ng mga alagang aso ng matanda. Ramdam din niyang tumatakbo ito papalapit, kung kaya't mas lalo niya pang binilisan ang kanyang pag-usad.
Bilang bago sa ganoong pangyayari pinuno, makaramdam lang siya ng konting kaluskos para nang hihiwalay ang kanyang kaluluwa. Blanko na rin ang isip niya, gawa ng hindi niya maisip ang mga pwedeng mangyari kapag naabutan siya ng 2 aso. Gayunpaman, nagpumilit pa rin siyang tumakbo hanggang sa makarating na siya sa parte ng kakahuyan kung saan wala na talaga siyang makita. Pagtigil naman niya, biglang tumahimik ang buong paligid sa puntong ang tanging naririnig niya lang ay ang pintig ng kanyang puso. Habang dahan-dahang bumabalik sa normal ang kanyang paghinga, unti-unti namang tumataas ang takot na nararamdaman niya. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang napaatras nang maramdaman niya ang babae na lumundag sa kanyang likuran kung saan siya nakatayo. Pagharap naman niya rito, doon tumambad sa kanya ang naninilaw nitong mga mata na namumukod tangi sa kadilimang bumabalot sa paligid. Kagaya ng matanda, ganun din ang wangis ng mga asong nakasunod dito. Maya-maya pa, paglapit naman ng nilalang, narinig niya itong magwika gamit ang kakaibang dialekto. Nakarinig na ba kayo ng mga usal sa hangin? Ganon na ganon ang kanyang naririnig noong mga sandaling yun. Kahit malumanay ang pagsasalita ng matanda, ramdam niya ang matinding panganib na nagmumula rito. Hindi nagtagal, pagharap naman nilang dalawa, bigla naman nawalan ng lakas ang magkabilang tuhod niya. Agad siya noong napalupasaysay sa harapan ng matanda at habang tumatagal, unti-unti na siyang nawawalan ng lakas ng loob para lumaban. Kalaunan, nagsalita ito sa kanya ukol sa mga bagay na nais nitong ipagawa. Isuko mo ang medalyon ni Apolinario. Ibigay mo sa akin ang binhi ng pinakamamahal kong puno. Nang marinig naman ni Marlon ang sinabi nito, agad naman niyang itinaas ang kanyang kamay kung saan nakapulupot ang tali ng medalyon. Sa isip niya, gusto niya nang ibigay ito, ngunit paulit-ulit naman itong tinututulan ng kanyang puso. Dahil sa ganoong pangyayari, nagkaroon siya ng pag-aalangan na gawin ang gusto nito. Naisip niya kasi na hindi rin malabong paslangin siya nito sa sandaling wala na siyang pakinabang. At ang ganun niyang agam-agam ang nagbigay sa kanya ng lakas ng loob para tumayo kasabay ng pagsagot sa nilalang. Naunawaan ko na. Hindi mo ako kayang patayin hanggat nasa akin ang puder ng medalyon. Kung ganun, makakaalis ako rito nang hindi mo ako napapatay. Tama ba? Pagkasambit naman ni Marlon ng mga katagang ito, agad naman siyang tumayo sabay lakad papalayo. Nang masipat naman ito ng matanda, sinunggaban siya nito sa kanyang likod hanggang sa bumaon sa kanyang laman ang matatalas nitong kuko. Matinding sakit ang naidulot nito, pero nagpumilit pa rin siyang lumakad hanggang sa tuluyan na siyang makalayo. Dahil sa kanyang ginawa, nakaya niyang makalabas ng kakahuyan ng hindi namamatay. Marami mang tinamong pinsala sa katawan, itinuring niya pa ring isang swerte ang pagkakalabas niya roon ng buhay. Pagbalik naman niya sa kanilang baryo, dali-dali naman niyang hinanap ang kanyang mga magulang. Maya-maya pa, nang mapansin naman ng mga tao roon ang sitwasyon niya, agad naman siya nitong tinulungan para madala sa pinakamalapit na pagamutan. Sa sobrang hirap ng sitwasyon noon ni Marlon, hindi niya na namalayan pa ang mga sumunod na pangyayari. Basta nagising na lamang siya noon, gabi na. Nasa tabi na rin niya ang kanyang mga magulang na kasalukuyang naghihintay ng reaksyon mula sa kanya. Pagsilay naman niya sa mga ito, dali-dali naman siyang bumangon habang iniinda ang malalim na sugat sa kanyang likod. Nang mapansin ito ng matanda, agad naman siya nitong pinayuhan na huwag magkikikilos at baka maalis ang lunas at tahing isinelyo sa sugat niya. Nabanggit din ito na hindi maganda ang kanyang kalagayan at base sa estado ng mga pinsala niya, kinakailangan niyang magpahinga ng hindi bababa ng 2 linggo.
At kapag hindi naman niya sinunod ang payo nito, may posibilidad na ikamatay niya ang ganoong sugat. Babala pa ng manggagamot na punong-puno ng laso ng kanyang katawan, ngunit sa hindi malamang dahilan, may kung anong bagay ang tumutulong sa kanya para malabanan nito. Kutob pa sa kanya ng matanda, may tinatangan siyang mutya na hindi alam ng kanyang pamilya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman niyang ibinuka ang kaliwa niyang palad kung saan naroon ang medalyon ni Apolinario. Nang masipat naman ito ng matanda, bakas sa mukha nito ang matinding pagkagulat. Akala niya nakita rin ito ng kanyang mga magulang, ngunit sa hindi inaasahang dahilan, napagtanto niyang silang dalawa lang ang nakakakita nito. Kapag sinuswerte ka nga naman, biruin mo. Kaya pala hindi ka namatay sa lasong yan dahil hawak mo ang mutya ng pagpapagaling. Personal na gamit ni Apolinario para sana lunas sa kanyang kapansanan. Huwag mong iwawala yan sa katawan mo hanggat patuloy pa rin dumadaloy sa iyong sistema ang lason. Dagdag pa nito na dahil sa hawak niya ang medalyon, ligtas na siya. Nabanggit din ng manggagamot na kahit ang karamdaman noon ni Apolinario ay nagawa rin itong mapaghilom. Gayunpaman, hindi pinahintulutan ng bayani na muli siyang makapaglakad. Walang makapagsabi kung ano ang rason nito, ngunit alam nila na magdudulot ito ng kabutihan para sa mga kapatid nilang revolusyonaryo. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, nalaman niyang yon ang unang beses na muling nagpakita sa kanila ang mutya. Imposible man ito para sa matanda. Alam niyang hindi siya nagkakamali sa mga bagay na kanyang nakita. Matapos naman itong marinig ni Marlon, minabuti naman niyang wag nang sumagot. Bagaman ganun ang ginawa niya, nagdulot ito ng matinding palaisipan. Kahit kasi narinig na niya ang lahat ng katotohanan, sadyang hindi niya pa rin maipagkakaila ang konting pagdududa. Dumaan pa ang mga araw, patuloy siyang nagpapagaling sa poder ng matanda. Araw-araw din naman noong bumibisita ang kanyang mga magulang, kung kaya't wala naman siya gaanong inaalala. Paunti-unti, ang takot sa mga nakaraan niya, nailibing na niya sa limot. Inakala kasi talaga niyang ligtas na siya mula sa hagupit ng matanda. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, hindi pa pala roon nagtatapos ang lahat dahil pagdaan ng isang linggo, may napansin siyang matinding pagbabago. Nagsimula ito sa madadalang na pagbisita ng kanyang mga magulang hanggang sa napansin na lamang niya na parang hindi na yon ang mga kadugo niya. Wala man siyang kaide-ideya, minabuti niyang ituon ang kanyang atensyon sa pagpapahinga. 2 araw pa ang lumipas pagkatapos nito. Nagsimula na rin siyang makaramdam ng kakaiba sa albularyo. Hanggang sa makita niya ang halos bungo ng mukha nito. Pagsilay niya sa ganoong katayuan ng matanda, agad naman siyang napabalikwas hanggang sa bumalik na ang ordinaryong wangis nito. Nang mapansin naman ng albularyo ang matindi niyang pagkagulat, agad naman yung nagtanong ukol sa kanyang mga nakita. Nang marinig naman ito ni Marlon, hindi na siya sumagot. Sa halip, ipinagpatuloy niya ang pamamahinga hanggang sa sumapit na ang gabi noong mismong araw. Mahimbing na mahimbing ang pagkapahinga niya noong gabi, ngunit pagtungtong ng 10:00, bigla siyang nagising dahil sa bangungot na dumaan sa kanyang panaginip. Pagmulat ng kanyang mga mata, agad siyang nakarinig ng mga dasal na nagmumula sa sala. Unang beses niya itong narinig sa matanda, kaya dahan-dahan naman siyang naglakad patungo sa pinto para silipin ang kasalukuyan nitong ginagawa. Pagdungaw naman niya roon, nakita niya ang matandang yon na sinasamba yung babae na minsan nanlinlang sa kanya. Habang nakapatira pa ang matanda, paulit-ulit nitong inilalahad ang tungkol sa hangarin nito na kumbinsihin siya para malipat na ang poder ng medalyon ni Apolinario.
Nang mapagtanto naman ni Marlon ang tungkol dito, naisip niyang hindi na siya ligtas sa lugar na yon. Walang sabi-sabi, agad siyang gumawa ng butas sa dingding ng bahay para makatakas. Di naman siya nahirapang gawin ito dahil maliban sa gawa ito sa purong pawid, medyo may katandaan na rin ng mga materyales. Di lang yun, marupok na rin ang kahoy na nagsisilbi nitong pundasyon kaya madali niya itong naitulak papalabas. Pagsilay naman niya sa bakuran ng bahay, agad naman siyang kumaripas ng takbo pabalik sa kanilang tahanan. Habang ginagawa naman niya ito, isa lang ang sumagi sa kanyang isip at yun ay ang magsumbong na sa kanyang mga magulang. Naisip niya kasi na baka matulungan siya ng mga ito sa kanyang problema. Ang kaso lang, pagdating niya sa bahay nila, nadatnan niya ang buo niyang pamilya na nakabigti na. Inuud na ang mga ulo nito at sa estado ng mga labi nila, ilang araw na silang pumanaw. Matapos naman niya yung masilayan, agad naman siyang lumapit sa kanilang kapitbahay, ngunit ganun pa rin naman ang kanyang nasilayan. Lahat ng taong malalapit sa kanya sa lugar na yon, nadatnan niyang patay. Matapos naman itong masaksihan ni Marlon, isang bagay na lamang ang pumasok sa kanyang isip. At yun ay walang iba, kundi ang lumayas sa lugar nila. Sa loob ng ilang dekada, kung saan-saan siya nagtago para lamang matakasan ang bagsik ng mga tirasum. Wala siyang naging kasangga noong mga oras na yan, at ang sandigan lang niya ay ang kakayahang magtago sa mga lugar na hindi nito inaasahan. Ayon pa kay Marlon na, sa loob ng mga taong yon, bigo pa ring makuha ng mga nilalang ang kanilang hinahanap. At ang ganong kabiguan nga ang mas nag-udyok sa kanila para hanapin si Marlon sa lahat ng dako ng lupain. Ngunit sa kasamaang palad, lahat ng ginawa nila napunta lang sa wala. Si Marlon kasi noon pinuno, nagpalaboy-laboy sa mga kabundukan. Bumabalang din siya noong mga taong 2001 na. Magpahanggang sa ngayon, nananatiling tangan-tangan ni Marlon ang masasabi nating isa sa mga kayamanan ng Pilipinas na iniwang medalyon ni Apolinario Mabini. Grabe, sobrang ganda ng kwento na to. Nakakabitin talaga as in. Pero ako 100% na naniniwala naman ako sa kwento ni Marlon. Pero hindi kasi natin masasabi kung ito ba talaga yung eksaktong medalyon ni Apolinario Mabini. Siguro para sa iba oo, pero para sa iba, isa lang tong uri ng medalyon na gustong makuha nitong mga tirasum. Tapos pinapalabas lang nila yung ganong klase ng kwento. Walang nakakaalam ng eksakto, pero ako, kung ito talaga yung kinuwento, paniniwalaan ko to. Depende pa rin talaga sa mga nakikinig yan. Pero Marlon, salamat sa kwento mo.